Sa unang tingin ay aakalain mong sako lang, pero meron palang tao sa loob. Siya si Ate Lenny sa Wing Palad. Galing siya ng Romblon. Nirecruit daw siya ng isang agency, dinala sa Maynila at pinangakuan ng trabaho. Pero pagdating dito sa Manila ay wala siya napasukang trabaho. Meron siyang pamilya at nasa Romblon. Umaasa daw na meron siyang trabaho dito. Sana sa bidyong ito ay makita siya ng kanyang pamilya para alam ang kanyang kalagayan dito sa Manila. She said, I don't wanna go. Nay, magkain. Kumain ka na? Bakit dyan ka natutulog, Nay? Dyan ka nakatira? O nasaan yung pamilya mo, Nay? Ha? Wala kang pamilya? Wala kang pamilya? Nasaan po sila? Dito po kayo natutulog. Kain na po kayo, Nay. Ha? Taga saan po kayo, Nay? Taga dito lang? Anong province nyo, Nay? Romblon? May pamilya po kayo na sa Romblon. Anong pangalan mo, Nay? Po? Lenny sa Wing Palad. Rene sa Wing Palad? Lenny sa Wing Palad. Lenny sa Wing Palad. Lenny sa Wing Palad. So ito po si nanay, nandito po. Nakita ko po dito si nanay. Nakakumot po siya ng sako, tapos dito siya natutulog. So ano po, parang hirap ng ganitong kalagayan. Binigyan natin siya ng pagkain. Hindi ka pa kakain, Nay? Ayo, at lola mo yan? Hindi, ano, kaibigan kami yan. Ha? Kaibigan kami yan. Kaibigan mo? Ni sa panaginip daw ay hindi sumagi sa isipan niya na mangyayari sa kanya ang ganitong klaseng buhay dito sa Maynila. Nagpakalat-kalat at nang limos. Hindi yan natutulog yan eh. Dito siya natutulog? Matagal na ba siya dito? Eh? Matagal na po rin yan. Matagal na siya dito? Sa palagay mo, bakit daw siya napunta dito? Pagpunta namin dito, nakita namin siya. Nandyan na lang kayo. Galing daw siya saan? Ewan ko siya nakatira. Saan nakatira Ning? Sa Romblon. Mabait naman si ate. Ang mabait po naman siya. Mabait naman. Paano yung pagkain mo na? Saan mo kinukuha? Wala nga yung gusto ko. Tapos Bakit ka nakarating dito? nakaw ako sa amin. Ha? Nakaw. Nagnakaw ka sa inyo? Ninakaw ako sa amin. Ninakaw ka sa inyo? Sino nagnakaw sa'yo? Amin. Dinala ka dito sa Maynila. Tapos, bakit ka dinala dito? Ano daw ang gagawin mo dito sa Maynila? Ha? Pagkabaho. Magkatrabaho daw. Pagdating mo dito, ano nangyari? Ulit ko ba? Walang trabaho. Parang agency. O anong ginawa mo? Anong pagdating mo dito na wala kang trabaho? Wala. Ganyan na. Nagpagala-gala ka na lang. Wala akong nakilala na lumamiyo sa basura. Bitinda. Sumama ka doon sa kanila. Alam ba ng pamilya mo na ganito nangyari sa'yo? Hindi alam? Hindi alam ng... ilan ang anak mo? Sige, manawagan ka dun sa anak mo. Nandito ako, sabi mo. Bakit ako sa, pilit na 7-Eleven. Oo. Ano pangalan ng anak mo? Ha? Ano pangalan? Ha? Sa probinsya. Ano pangalan niya? Sa probinsya. Ano pangalan mo? Lenny Batongbakan? Lenny, sa Wing Palad. Lenny sa Wing Palad. Kawawa si Lenny sa Wing Palad. Ito yung higaan niya. Pinaraw siya ng agency, dinala dito. Tapos pagdating dito, walang trabaho.
Nagpakalat-kalat si ate. So yun po, maraming salamat po sa ating po mga kaibigan po sa YouTube at Facebook page. Maraming salamat po sa inyo sa mga sumusuporta po sa atin. Sana po ay patuloy niyo po kung suportahan po para mas marami po tayong mapuntahan. Ito po si ate Lenny sa Wing Palad. So kinuha daw po siya ng agency, dinala rito at pagdating dito ay walang trabaho. Kaya siya ay naging palaboy. Sana sa bidyong ito ay makita siya ng kanyang pamilya na nakatira sa Romblon.